na baka. Red beans. Ah. Nger. Yan lang to. Habang naglilitsyon tayo. Favorite ni Mama Jean to. Yan ang ating Nger. 3 hours in the making. Nger. Red beans. Spinach ang ilalagay natin. Okay na yun. Half cook lang mga gulay natin. Lambot ng beans. Favorite ni Mama Jean yan. Yung crunchy. Tapos itong spinach natin. Yun. Live. Live na lang tayo nagsimba. Yan ang ating Nger. Ayos na yan. Half cook. Ayos, mga kakalbo. Panalo. Ano ang ating Nger? Salerski. Okay, ready na yan. Ang ating mga bata nag-church. Okay daw. Nger. Nger ni Big Brother. Nger ni Big Brother. Nger. Big Brother. Nger.